Hi to everyone. Ako ang inyong online tutor. Ang topic natin ngayon ay pagre-repair ng computer. Sa mga may PESONet business at zero knowledge, tamang-tama ito para sa inyo. Ang video na ito ay actual na pagre-repair. Ang computer ay galing sa isang customer. Ang problema ay walang display sa monitor. Sa ganyang problema, maraming dahilan. Una, baka marumi ang gold finger ng memory at graphics card. Panasa nito ng tela na may konting gas o alcohol. Pangalawa, baka naman ang video cable ang may sira at kailangan ng palitan. Pangatlo, pwede rin sira ang graphics card. Pang-apat, maaari rin sira ang motherboard. Kaya panoorin ang video at tapusin ito hanggang sa dulo. At huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at click ang bell para updated ka sa mga bagong video. Mas maganda mag-troubleshoot kapag naka-skeleton setup. Ibig sabihin ay alisin lahat ng pyesa galing sa casing. Unang gagawin ay, test ang computer na nakakabit lahat ang pyesa at tignan kung may display sa monitor. Na-verify na natin na no-display ang problema. Subukan linisan ang gold finger ng mga memory at graphics card gamit ang tela with alcohol. Isa-isa rin natin ikabit. Ilagay muna ang isang memory. At ang video cable ay ikabit sa motherboard. Mas okay na wag kalimutan short o discharge ang CMOS para bumalik ito sa default settings. Panoorin ang video.
Patayin ang computer. Palitan ang memory at subukan ulit. Wala pa rin display. Dapat huwag kayo mawala ng gana at pag-asa. Kapag nasanay na kayo, parang simple na lang ang lahat sa pagre-repair ng computer. Ngayon ay, subukan ikabit ang graphics card. At switch on mo para masubukan. Sana nagkaka-idea na kayo kung nasaan ang problema. Gusto ko subukan magkabit ng ibang memory at graphics card na galing sa gumaganang computer.
Ang huli kong gagawin ay tignan kung maayos ba ang pin ng processor. Dahil kung may piko o bali sa pin ng processor, ay processor ang isa sa mga kailangan palitan. O di kaya ay kung pwede pa maayos ang pin ng processor. Sa tingin ko ay maayos naman ang processor. Kaya ang problema ay ang motherboard. Kailangan ng palitan ang motherboard. Pwede ka bumili ng surplus, siguro nasa 900 pesos lang. Pero 1 month warranty lang. Para sa akin mas okay na brand new ang bilhin. Dahil sa mas makakatipid ka at sigurado ka pa. 1 year warranty ang mga brand new. Bago ka bumili, alamin ang model ng motherboard at compatible socket. Sa motherboard na nasa video ay FM2 at FM2 Plus ang socket compatibility. Yan ang sasabihin nyo sa seller kung bibili ka. Ngayon ay nakabili na ako ng bagong motherboard. Subukan na natin ito.
Nasa na boss? Ha? Nasa na boss? Sa bagong motherboard, meron ng display sa monitor. At gumagana na ito. Pero, hindi pa dito nagtatapos, dahil sa nagpalit tayo ng bagong brand ng motherboard.
Kailangan mag-install tayo ng mga drivers ng motherboard. Pwedeng gamitin ang CD driver na kasama ng motherboard, basta meron ka CD o DVD drive. Kung wala ay pwede naman gamitin ang driver pack. Itinuro ko na yan sa naunang topic. Please like, subscribe and ring the bell. Maraming salamat sa panunood. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat din sa magagandang music ng www.bensound.com. Stay updated dahil ang next topic ay tungkol sa security system na CCTV.